Guys, good morning. This is Manang Josai and welcome back to my YouTube channel. So, kung bago ka pa lang sa aking channel guys, please consider subscribing para naman updated ka sa mga bago kong uploads. So, in this video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano maglagay or mag-login sa Facebook na walang or kahit hindi mo alam yung password. Okay? So, simulan na natin. And wag mong i-skip ang aking video dahil may importante akong sabihin at the end of this video. Tara na! So, first, punta po kayo sa Facebook Lite. Okay. Loading. So, ayan po. So, dito guys, i-login ko yung Facebook ng tiyahin ko. Okay? So, punta lang po tayo dito sa find your account. Alright, ayan. Kasi hindi ko alam yung password niya, so dito tayo. Find your account. Just click. Tapos, dito guys, search by your email or name instead. Dito po tayo. Ayan. So, search natin yung pangalan ng Facebook. So, Anita Purisima. So, ayan po. So, search lamang nyo. Ayan. So, hanapin ko dito yung account niya. So, ito yung account niya, guys. Ito. So, i-open natin to. Ayan. Tapos, continue lang, guys. Continue. Okay. So, yung, 'di ba, kapag gumawa na kayo ng Facebook account, lalagyan nyo ng number. So, ayan po guys. Hintayin nyo lamang yung code. Ayan. So, 6. So, ayan yung code. So, continue lamang nyo na guys. Ayan, continue. Continue. So, dito guys, pwede nyong lagyan ng password, a new password, or hindi. So, for example, kung lagyan nyo ng password, so dito lang kayo guys. Okay? So, lagyan nyo ng password, everyone. So, dapat 8 yung or more. So, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8. Ayan, so, guys, actually, guys, pwede nyo namang i-skip yan kapag, hindi kayo magpalit ng password. So, much better kung papalitan nyo ng password para naman, for example, mawala yung number nyo, diba? In case lang. So, dapat advance tayong mag-isip, diba? So, the next is change password. Ayan. So, pwede ding pindutin dito, guys, yung log out of other devices. Kasi, for example, na-hack yung account nyo. So, dito guys, at ma-log out sa lahat ng devices. Okay? So, change password lang. Ayan. So, nakalagay dito guys, please choose a more secure password. So, hindi daw secure yung password ko na nilagay. So, papalitan natin guys. So, wait.
Mag-isip ako. Sana all. So, lagyan natin dito. So, dapat daw guys, secure yung strong password. Gaya ng strong relationship nyo. So, log out of other devices and then change password. Ayan. So, ito na guys, di ba? Ang dali lang. So, na-open ko na siya guys. So, just click okay. So, ito na siya guys. Super duper mabilis. Tapos, so, I hope you've learned something in this video and give me a thumbs up. And don't forget also to subscribe to my YouTube channel para sa susunod ko na video. Thank you so much. God bless.